Hi guys! Gagawa ako ngayon ng pork belly sinigang. So, ito lang po ang ingredients ko. Simple lang na sinigang. So, gamit ko is mamasitas. Tapos, ito lang kaliit yung onion. Ito, salt. And 1 kilo of pork belly. So, iluluto ko siya sa pressure cooker para madali lang. At saka, lalo na yung dyan sa Pinas, tipid sa LPG. Let's do this! Tapos, tatakpan lang natin siya. Pinakasimple lang ito guys ha. Huwag niyang pahirapan ng sarili. Basta may pressure cooker kayo, solve na po ang pang dinner niyo. Tapos, mag-add na ako ng 1 teaspoon of Himalayan salt. So, let's see later. Depende din yan sa taste.